Paano kung ang water source ay hard yung tubig, pwede ba sa water peeling? Technically dito sa atin sa Pilipinas, we are surrounded by sea kasi we are a small island, okay? Ang dami nating isla. 7000 island yata tayo eh. Basta ang tayong isla, no. <laughs> Technically kapag ganyan, talagang yung tubig na makukuha mo sa ilalim ng dagat ay hard. Yung maswerte na lang din yung iba na nakakakuha ng fresh water. Pero kapag dito sa Pilipinas, hard water talaga yan. So ang tanong niya, Paano daw kapag hard yung tubig? Pwede daw bang gamitin sa water repealing? Yes, pwedeng pwede. Kasi, mayroon tayong tinatawag na water softener o yung water conditioner na kung saan kayang-kaya po niyang palambutin o i-condition yung tubig na makukuha mo kahit hard water. Yan. Ang tawag po dyan is yung ionic exchange na kung saan from the hard water, mag-exchange po siya into conditioned water. So yung water softener po yun. Kung pwede sa water refilling station, ang dami ng refilling station sa Pilipinas eh. So pwede. <laughs> Kasi hard naman lahat ng tubig na nakuha natin eh. Pero meron kaming isang lugar na napuntahan. Somewhere in Rojas, Palawan yung tubig na nakuha namin doon, soft water siya, hindi siya hard. So, ang ganda. Kaya pagka gano'n naman ang nakuha yung water source, ay talaga namang hahaba ang buhay nung inyong uh, membrane na ginagamit. So, mabilis mag-clog ang mga membrane natin kapag yung hardness ay nakaka-penetrate doon sa ating mga filter. Bakit mainit ang tubig namin from product? Product, baka sa product pump nila, no? Mainit. Kapag mainit ang inyong product pump ninyo, posibleng mainit dahil sa ultraviolet. Yung unang labas, mainit yon. Pero kung consistent na mainit lahat, pwedeng sa motor pump ninyo. But aside from that, wala na akong ibang maisip na na reason kung bakit siya init. So most probably kapag uminit yan sa mga motor pump lang, dapat hindi mainit. Uh, supposedly dapat warm lang siya. Kung ano yung temperature natin, dapat ayun lang siya.